Sa kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Munalikol, munalikol, munalkol, munalkol. Sagrak ba? Kalbo! Ako sa lahat. Oras mo natin mga kabisyo sa buong kapuluan. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. It's a beautiful and wonderful Thursday. Thanks God. Ganun po dapat tayo palagi. We have to thank God sa mga nangyayari po sa atin. Magpasalamat po tayo sa Panginoon kasi on top of this, sa lahat-lahat po na nangyayari, kung paano po tayo, nandito po tayo, lahat naman po galing to sa kay Lord eh. Kaya we have to thank God for everything that we have. Maging kahit nasa gitna ka ng problema, pasalamat ka. Kasi dinidisiplina ka ni Lord. Matakot ka kung wala kang problema, ibig sabihin hindi ka na didisiplina, hindi ka nabigyan ng pagkakataon. Sana sa tang mapupunta tang? Saan pa kundi sa kalayo? Ang bihira naman oh. O ikaw Duday, anong sinisilip-silip mo dyan? May babatiin ka ba? O sige, batiin mo yung mga batiin mo. Go Duday! Duday! Shh! Hoy! Batiin mo na, dali-dali. Bitawan! Nangungulit ka na naman dyan eh. Okay, say hello na to everybody. Dali, go, Duday. Hello po to everybody and everyone. Ako po si Duday, ang batang makulit. Uncle Diego, may nakita kasi ako na paper bag dito. Kanino kaya tong paper bag dito? At teka lang, bakit po may panty dito na parang... Panty ba to? O parang tibak? Hoy! Bata ka! Paano mo na lang naiintindihan yung tibak-tibak na yan? Ang bihira ka naman, oh! Kasi po, nakita ko po yung tibak kasi si Lolo Tanghenyo may dala po niya nung nakaraan. Tinanong ko po kung ano yan, sabi niya tibak daw. Tanghenyo naman eh, yung bata eh! Ang bihira! O eto na mga kabisyo, pag-usapan na natin to! Makinig! Brother destroys OnlyFans influencer sister matapos kinriticize siya for not doing well sa kanyang school. Oh no! Sa mga hindi pa po nakakaalam, pag sinami po nating OnlyFans, ito po ay isang app na kung saan mostly ang content po doon na ginagawa ng mga influencer is about sexual thing. Mostly, mga ganun. So, nung sinita ng itong OnlyFans influencer ang kanyang kapatid dahil hindi maganda yung grado sa school, binanatan siya ni Kuya. Tang, eto na, logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan para mahimasmasan na. Logican mo yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ito yung kasabihan na bago mo punahin ang putik sa mukha ng iba, punahin mo muna ang putik sa iyong mukha. Diba? Hindi mo pwedeng turuan ng isang tao kung ikaw mismo hindi mo nagawa sa sarili mo. Oh no! Ito kasi yung problema sa ating mga tao minsan. Magaling tayo na mamuna sa ibang tao, di ba? Galing natin eh, perfect tayo eh. Di ba? Galing natin magbigay ng opinyon pero sa mga sarili natin, hindi natin maturuan. Di ba? Well, mga kabisyo, ito lang po yun eh. Ito kasi yung nangyayari sa atin. Criticism of others before self-reflection can be attributed to various psychological and social factors. At ito po ang ilan sa mga rason
Unang-una po dyan is defense mechanism. Yung pag-criticize po sa iba can serve as a defense mechanism para protektahan yung self-esteem, di ba, ng isang tao. By focusing sa mali ng iba, di ba? Some individuals may deflect attention away from their own insecurities, yung mga shortcomings nila para mailayo yung mga pagkakamali nila. Oh no! Di ba? Ang pangalawa po na dahilan mga kabisyo na rason, insecurity and low self-esteem. Oh no! May mga tao po na mababa po ang self-esteem at feeling nila na they need constant need para i-prove yung worth nila na mas superior sila sa iba. Kaya ang ginagawa nila, kinikriticize nila yung iba para maramdaman nila yung temporary boost sa kanilang self-esteem by positioning themselves na mas mataas, mas magaling kaysa sa iba. Oh no! Oh, parang kapitbahay mo. Di ba, Angkol? Oh, yung kapitbahay mo na laging pinupuna kasi lumalagpas lang yung basurahan mo sa tapat ng bahay nila kung ano-ano pinagsasabi. Di ba? Try mo kaya, Kol. Lagyan mo ng design na LED lights yung basurahan nyo. Tingnan mo kung ano pang pagsasabi niya. No. Basurahan may LED lights. Ang bihira naman. Aragoy! Maluoy ka. Hey, check your love radio TikToks Metro Manila as we are still broadcasting live across the Bada Bay. We'll get 35 after 7 o'clock in the evening. You still got me. My name is Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!